And sasagutin ko yung mga ibang questions na nasa comment section sa aking YouTube channel. Pero guys, i-upload ko din ko sa YouTube channel ko yung recipe ng mixed seafood natin. For today's video, may kasama tayo, may guest tayo. So, first time siyang lalabas sa vlog ko kasi wala pa naman din akong ibang nakakasama sa aking YouTube channel. So, ito na siya. Hi ka sa aking YouTube channel. Hi guys! So, kaya sa Ibig Kitchen yung pangalan ng YouTube channel ko kasi meron kaming mga business like Zelbel, Travel and Tours. So, siya nga yung Edsel. Yes sir! Tapos, Jubel. So, yung dulo ng name niya, saka dulo ng name ko. So, Zelbel, Travel and Tours, Zelbel Cosmetics. So, lalagyan ko sa description box below yung mga link ng page namin. So, siya yung magtatanong ng mga tanong niya sa YouTube channel ko. Pero bago yan, kakain muna tayo habang tinatanong niya yun. So, first question. Unang tanong. Galing kay Roses and Red. Madami na po ba iyang 1 pack na egg noodles? So, yung question ay galing sa, parang madami na siya, yung video ko na yun, nire-recommend na siya ni YouTube. As in, medyo madami na siyang views. Kasi, yun nga, nag-share ako ng recipe ng fried noodles. So, yung question na yun ay galing sa fried noodles. So, papakita ko ito yung isang pack ng egg noodles. So, ganyan siya kadami. So, I think madami na siya kasi sa isang bar na gano'n ng noodles, bali 4 siya na bar eh. So, madami na siya. Tapos, nilagay ko din yung costing sa video ko na yon. So, nilagay ko din yung costing nung recipe, nung video na yon kasi pang negosyo nga din siya. So, next question. Sunod na tanong galing kay Maureen Saleta. Hinuhugasan po ba yung egg noodles before cook or iprito? So, galing pa rin siya sa vlog ng fried noodles. Sa vlog ko kasi na yun, hindi ko na nilagay yung instruction ng pagluto ng noodles. So, may nagtanong ulit kung huhugasan. Kung hugasan daw ba egg noodles before iprito or i-cook? Nilagay ko lang kasi doon, sundin lang yun, okay yung instruction sa packaging ng noodles. So, ito, explain ko na din. So, ang nakalagay na instruction dito, use 1 liter or 4 cups of water for 200 grams of egg noodles. Tapos, papakuluan siya. Then, i-cook ng 5 to 7 minutes yung noodles na to. Then, i-drain mo siya. Tapos, hugasan mo siya ng cold water. Pero ako kasi noon, nilagay ko ko ng oil. Yung water habang pinapakuluan siya para hindi siya magdikit-dikit. Medyo malagsa kasi yung noodles na to, lalo na kapag na-overcook ka. So, medyo matrabaho talaga siyang lutuin. Then, huhugasan niya siya ng cold water after niya i-boil para hindi siya dikit-dikit para maghiwa-hiwala. Alright. Next question tayo. Ano po yung gamit nyong editor? Maganda daw kasi. So, ayun, nag-edit ako sa iMovie. Sa phone ko lang. Ang sarap nito, guys. So, yun. Sa iMovie lang ako nag-edit sa phone ko. So, parang lang siya. Madali lang siyang gamayin. Super basic lang ng mga edit ko kasi hindi naman ako ganun kagaling sa pag-edit. Ganyan talagang Kadalasan kasi laptop ang gamit, ano? pino-combine ko lang lahat ng videos. Tapos, nalagyan ko lang ng background. Yung background music. Tapos yun lang. Sarap. Yung next question is galing kay Cheesecake. Shout out.
Iboboil po ba muna yung noodles? So, yun nga, galing ulit yun sa vlog ko ng fried noodles. So, may nagtanong kung i-boil ba muna kasi hindi ko in-explain nga dun sa vlog ko. Yung ng noodles, kasi nga sabi ko nga, nasa cooking instruction ng packaging ng noodles. So, ngayon nga, explain ko rin kanina, i-boil siya ng 5 to 7 minutes with the oil yung ginawa ko before. Lalagay ko na lang ulit sa description box below yung video ng fried noodles. Kasi yun so far yung nag-hit kong noodles. Ay, nag-hit kong video. Alright. Next question. Ano daw yung gamit mong camera sa pagbablog? Galing kay Ronet Maulion. Yung gamit kong camera sa pag-vlog is yung phone ko lang. Yan, naka ring light siya ngayon. Naka-stand sa ring light. Ang phone ko is iPhone XR. But I'm planning to buy DJI packet. Omni Immediate. Yeah. Parang pocket camera siya. Mas okay siya kaysa sa parang GoPro pero mas maganda siyang pang-vlog. So sana makabili ko siya. Sa phone ako nag-vlog, nag-YouTube ng video. Tapos para diretso edit na rin ako kasi sabi ko nga sa inyo guys, hindi ako ganun ka-techy. Hindi ako ganun kagaling mag-edit. Unlike sa mga ibang vloggers na talagang effort sa effects. Kasi ako, kino-combine ko lang talaga lahat ng unang mga yung mga unang videos ko nga. Wala akong intro, outro. Kasi hindi ko rin kaya gumawa. So ngayon, meron ako, pero kung makikita nyo, super basic lang din niya. As in, nag-picture lang ako dyan dito sa white background. Tapos lang, parang gumagalaw lang, gano'n. Basta kalambahin ko lang yung mga pictures. So, tapos yung outro ko, nakikita nyo din naman na super basic lang din yan na parang thank you for watching lang. So yun lang guys, napaka lang, yun lang, basic lang. Parang, kasi ang goal ko lang naman talaga sa YouTube channel ko is mag-share ng mga knowledge ko sa pagluluto. I know din naman din ako ganun kagaling. Then, tapos yun nga, mag-share ng mga recipe na alam ko din naman na ang iba dito is mga basic lang. Pero at least, nakapag-share ako kasi ako din, isa ako sa mga nagsasayo sa YouTube before kung paano magluto ng ganito, ganyan. So, at least ako, sa mga newbie, sa mga mga bata din na gustong matutong magluto kasi madaming gustong maging chef or gustong maging courses sa HR and yun lang yung goal ko, makapag-share ng mga konting kaalaman ko sa pagluluto. So, sabi ko nga kanina, i-upload ko din yung video ng recipe na to kasi ang daming mga mahal na mixed seafood. Yung mga spices, seasoning. Ito kasi yung mga ginamit ng spices dito, super affordable lang na. So madali lang din hanapin. So, hindi siya masakit masyado sa bulsa. I mean, nakakakain ka ng masarap. As in, quality food. I mean, masarap dahil ito. Masarap ba? Sarap na. Oo naman, grabe. So, yun nga, makakakain kayo ng mixed seafood na masarap, na hindi ganun kasakit sa bulsa. Like, kasi diba, may mga restaurant na ang mamahal din. Tapos, kapag naman ikaw nagluto, mahal din siya. Dahil sa mga spices. Pero ito guys, super affordable lang ng spices na to. Share ko siya sa aking next vlog, yung recipe nito. So, wala nang question? Sa akin? Hindi, I mean sa Wala na. Wala na. So far yun pa lang. At least, tulad mo na siya nag-uumpisa. kasi yung namili ng mga questions sa YouTube channel. Oo. So ako lang may question. Paano ka nga ba nagsimula o bakit ka nagsimula mag-vlog or mag-share sa mga kabataan or maging inspirasyon sa kanila? So yun nga, parang nakwento ko na din sa nung nag-upload ako ng video nung may 1,000 subscribers ako. As in, matagal ko nang gustong gumawa ng video
So, meron akong isang account sa YouTube. Yung parang main account ko, yun lang yung ginagamit ko sa panonood ng YouTube, ganyan. Pero nag-upload ako doon ng mga travel videos ko. As in talagang, ginagaya sa buong travel, sa mga napuntahan ko. Tapos i-edit ko lang. Ganun, tapos may music. So, alam ko yung mga music ko doon makaka-copyright. Pero kasi, kaya ko lang naman ina-upload doon. Para lang may memories. Para pagdating ng panahon, may babalikan ako na mga videos na napuntahan kong lugar. Tapos yun, parang yun nga, puro travel lang yun. So, nung nag-quarantine, parang nakakainip, di ba? Walang magawa, walang alangan na mong nakahiga lang, ganyan. Tapos, lagi ako nanonood ng vlog ni Kong TV. Tapos, parang na-inspired ako sa kanya kasi may mga magaganda yung mga sinasabi niya sa vlog niya. May sense yung iba. Pero yung karamihan ng vlog niya nakakatawa. Correct. Tapos, sumuntak sa akin dun sa isang vlog niya. Kasi parang nagna-networking siya before eh. Wait lang, siguro lang pa. Natakam na. So, alam ko ako na parang nag-networking siya before. Kaya yung talagang mindset niya, payaman, gano'n. So, na-inspired ako. May isa siyang sinabi na tumatak sa isip ko na if you want to change your life, change your mind. So, parang kung puro negativity yung nasa utak mo, negative yung papasok or mangyayari sa life mo. Kaya, parang kasi nung quarantine, parang nakakalugmok, di ba? Lang. Wala kang ibang magawa, sa bahay ka lang, tapos paulit-ulit yung ginagawa mo. So, parang puro negativity yung nasa utak mo, ganyan. Tapos kasi nga kung ano yung nangyayari sa paligid. So, parang yun, nung narinig ko nga yun, sabi ko, oo nga no. Tapos parang, yun nga, share yung mga akwan. Parang naisip ko na, why not mag-share nga ako ng mga kaalaman ko sa pagluluto or mga basic recipe ko na alam ko. Alam ko din namang basic lang to na may mga gumagawa din, ganyan. So yun, senior ko lang na naisip ko lang. Tapos yun, kahit na, di ba may mga lumalabas sa Facebook na hanggat merong isang nanonood, pagpatuloy mo, hanggang isang nagtitiwala, pagpatuloy mo. So yun, parang di ko din minamind kung may manonood ba or kung may mag-subscribe ba. As long as ginagawa ko, gusto ko, masaya ako sa ginagawa ko, yun. So yun, pagpapatuloy ko lang. So kaya yun, parang kahit dead ma lang, basta upload lang, ganyan kung ano-ano luto. So yun, parang napapractice ko na rin yung skills sa pagluluto. At the same time, na-enjoy yung ginagawa ko. Then, nakakapag-share pa ako sa inyo, diba? Yun guys, kumakain mo. Ano pa kayo tayo makain? Maubos lang natin ito. Pero sa akin, sarap. Ano bang mga flavor nito? Garlic butter seafood lang siya, pero may nilagay akong spices na yun yung isa sa nagpasarap. Sarap siya, hindi siya nakakaumay na pag kumain ka, yung maumay ka agad kasi may mga ganong flavor. Hindi siya mahilig sa seafood. Kahit galing ako sa dagat. Seaman kasi siya guys, sa mga hindi nakakaalam. So, ilang months ka? 9 months. 9 months? Tapos na-delay yung pag-uwi niya. Gawa nga ng COVID. Tapos ngayon, nag-medical na naman siya para sumampa. Buti na lang, tapos na yung medical niya. Kasi kung hindi ako sasama dito sa seafood. Mukbang. So yun nga guys, ang init dito sa taas na wala ng kuryente. So wala ding hangin, ang tahimik. So pagpapatuloy na lang namin yung pagkain namin guys. Maraming salamat sa panonood. At nasagot ko naman na rin yung mga tanong na nasa YouTube channel ko. Sana may ganun guys. Hindi ko pa na-check kung may ibang question doon, sayang. Pero kung meron kayong questions, comment down below lang kayo. Or kung meron kayong request na gustong ipagawa sa akin, ipaluto. Malay nyo, alam ko yun, di ba? Then, share ko rin sa aking YouTube channel dahil sharing is caring. So, yun guys, hanggang sa muli. Bye!